Personal na binisita ni Ako Bicol Porteles Representative Congressman Alfredo Garbin Jr. ang ipinapatayong 10-story legacy building sa loob ng compound ng Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Daraga, Albay kahapon Nobyembre 5. Ayon sa kongresista, target na matapos ang mga pasilidad bago matapos ang termino ng Pangulo sa 2028. Ang nasabing pasilidad ay kabilang sa mga legacy project ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., katuwang ang Ako Bicol Porteles na layong mabigyan ng dekalidad na serbisyong medikal ang mga Bicolano. I can say that the Department of Health Secretary assured us that the Legacy Hospital ay matatapos, including the Women's and Child Care Center and all the appurtenant health facilities na inumpisahan. Kasi ito ay legasiya ng BBM administration at para sa mga Bicolano. And they have this assurance that it will be finished before the President steps down. Kasabay nito, patuloy rin ang gagawing pagtutok ni Congressman Garbin sa mga rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga substation ng Aleco at expansion ng Legazpi City Water District na layong makapagbigay ng maayos na supply ng kuryente at tubig upang mas maging epektibo ang serbisyo sa BRHMC. Samantala, isa rin sa mga binisita ng kongresista ang Women's Health and Child Care Specialty Center. Ayon kay Dr. Raymond Eric Raburar, Medical Center Chief ng BRHMC, ang nasabing pasilidad ay nakatuon sa pagbibigay ng mas maayos na serbisyong medikal sa mga buntis at mga bata, lalong-lalo na ang pagtugon sa mga komplikadong pagbubuntis at kondisyon ng mga umboy upang bumaba ang mortality rate ng mga ito. Una ho is dapat maging available lahat ng services na ang punto po natin ay hindi na dapat pumunta ng Metro Manila ang ating pasyenteng Bicolano para doon magpagamot po. Ini-aim talaga po namin na dapat na andito lahat ng serbisyo. Hindi lang nasa Metro Manila, dapat po na andito available para ho maiwasan na at ma-unburden po yung ating mga Bicolanong. Kasalukuyang 22% ang tapos ang Phase 2 ng nasabing pasilidad na tinatayang matatapos na sa susunod na taon. Kabilang naman sa mga ongoing projects ngayon ng BRHMC ang 20-story Integrated Specialty Care and Wellness Hub, development of hospital accessibility and grey water conveyance, 15-story Central Block Building at BRHMC integration of support facilities. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.